Hey guys, welcome back to my channel. It's me again guys, Marman's World. It's cooking time. Kaya po, right now. Hi guys, this is the time to show you how to cook Spanish sardines guys. Kaya abangan po hanggang huli ang video ko. Kaya salamat po sa mga suporta. Thank you po. Napakasimple lang gagawin natin. Spanish sardines. Tipid, kaya sa bulsa.
Ayan po, napakasimple lang ang ginawa natin. Nakita nyo naman, di ba? Kaya po, manatili po kayo nakatutok sa aking channel, hindi 24 oras, sa aking channel po. Maraming kayong makakuha ng mga idea kung paano lulutuin mga iba-iba klaseng putahe. Kaya ayan po, tutok lang po kayo. Shoutout po sa mga team ko dyan. Yaya Labs family, Lud Pason family, Team Loyal family, at sa mga kaibigan ko dyan. Salamat po. Thank you very much. Until next video, don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Ring the bell sa mga bagong video. Bye-bye.